Yes, nakakatakot magkamali. Pero mas nakakatakot na dahil doon ay hindi na tayo matututo. Kaya subok lang tayo ng subok. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! And ang ating on-the-go player for today, what is your name? Justin. Anong grade na si Justin? Grade 11. Grade 11. Makasipag ba mag-aral? Natatawa ka. Sige, ano ang favorite subject mo? Kahit ano. Kahit ano, game. Kayang-kayang sagutin. O sige. Roll mo ng ating dice. English. So, nag-aaral ka ba sa subject na English? Okay, good. Okay, Justin. Go ka na bang mag-knowledge on the go? Go na! Go na si Justin. Kaya ito ang aking question para sa'yo. What is the plural form of the word editor-in-chief? Letter A, editor-in-chief. B, editor-in-chiefs. C, editors-in-chief. Or letter D, editors-in-chiefs. Letter B. Letter B, editor-in-chiefs. Okay, Justin. Ang tamang sagot ay letter C, editors-in-chief. Pero di bale? Alam mo ba, Justin? We will just add S to the most important noun in a hyphenated noun, which is the editor. Kaya magiging editors-in-chief. Kahit di mo nakuha ang tamang sagot. Meron ka naman prize mula sa Knowledge on the Go. Congratulations sa'yo. Oh, pero hindi pa dyan natatapos. Madami pa tayong ibang matututunan, kaya tutok lang at samahan niyo ako next time dito lang sa Knowledge on the Go!